makinig kayo ha. Ito na ang alamat ng kalbo. Noong pangatlong panahon, hindi na siya masyadong luma eh. May una at may pangalawa, so pangatlo na siya. Pangatlong panahon, sa bundok Kodnog. Kodnog? Bundok? Hindi, bundok Kodnog. Naninirahan ang mga lahi ng Wagdu. Sila ay matatapang ng mga nilalang. Wagdu, di ba? Ano ba? Singit ka ng singit eh. Kasi nga, wala ko yung Wagdu tas matapang. Ay ano, yun yun na. Sa libro ko marunong ka pa eh. Lahi ng Wagdu. Sila ay lahing matapang. Mga nilalang na talagang matindi ang katapangan. At karamihan sa kanila ay mga mandirigma. Ang tawag nila sa katunayan sa isa't isa ay kasama o ka. For example, kung di mo naiintindihan na, naiintindihan ko. Basta, for example, ang pangalan ng isang Wagdu ay Okolokol. Ang tawag sa kanya ay Kaolokol o Kaokolokol. Sige, tapos Kaohab, yan. Si Kataran, saka si Katado. Magkapatid yung dalawa. Si Kataran at si Katado. Tapos, and so on and so forth. Tapos, mapayapang namumuhay ang lahi ng Wagdu sa bundok Kodnog at nabubuhay sa pangangaso, pangingisda sa bundok. Oh, may ilog din sa bundok, diba? Engot talaga, susuwende. Sige, pangaso, pangisda. Oh, pangangaso, pangisda, pangingitlog. Nangunguha sila ng itlog ng manok at itlog ng kabayo. Tapos masayahin ang lahi ng Wagdu dahil sa tuwing nagtitipon, nagkakantahan sila at nagsasayawan na para bang walang problema sa mundo. Subalit isang araw, isang grupo o isang matitinding grupo ng tao na lumusob sa kanila. Ito ay grupo ng mga barbaro na kung tawagin ay Ogag. Ang Ogag ay isang tribo ng mga taong walang magawa, kundi manakop, manggulo, at mangbadtrip. Hindi nasa ng mga Wagdu ang pag-atake ng mga Ogag, kaya't marami ang nasawi sa enkwentro, kasama na ang lahat ng pinakamatatapang nilang mandirigma. Isang Wagdu na nagngangalang Libo ang humarap sa mga Ogag, kahit ang gamit lang nito ay kutsilyo na kasilaki ng bread knife. Bread knife? Hindi ito matras. Napas lang niya ang lahat ng mga Ogag, maliban sa isa, ang pinuno ng mga Ogag, si Magku. Naglaban sila hanggang sa mabitawan nila ang mga armas at magpambuno. Nang mapagod na sa suntukan, nagsabunot na lang ang dalawa hanggang sa mabunot lahat ng buhok sa kanilang mga ulo. Nagwagi si Libo sa tunggalian at nagbunyi ang tribo ng Wagdu. Nagsigawan sila, Kalibo! Kalibo! Subalit panandalian lamang dahil si Libo ay binawian din ng buhay sa dami ng tinamong sugat. Pinagmasdan nilang mabuti si Libo nang wala ng buhay at wala na rin buhok sa ulo. Nagsigawan ng mga Wagdu ng mabuhay si Kalibo! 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 Simula noon, bilang pagpupugay sa kabayanihan nito, tinawag ang sinumang walang buhok na Kalibo. At nang maglaon, ang tawag sa taong ganito ay
kalbo. Sorry mo pala.